Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Pa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Disyembre 8, tuig 2023. Sa aton sining mga kabombo, ano kita karon ang holiday, wala sang trabaho, wala sang klase, bangod man nga ginasaulog naton ang Feast of the Immaculate Conception. Karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 17 dias na lang kag Pasko na. Kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita sa gihapon ni Mola Galimong Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Mayor Jerry Treñas nagamando nga idumili ang pag-ihi sa kilid-kilid. Ang pagpasaka sang multa ginalantaw man sang alkalde nga amo ang sarang ipatuman. Sa biyak bahin na grupo sa mga riders nagahingyo sa investigasyon sa Bureau of Internal Revenue tuhoy sa kontrobersyal nga One Ride 2023 raffle. Sa dugang pa nga mga balita, police report sa ex-convict balik prisuhan matapos makuhaan sa masobra 4 milyon nga balor sa ginapatian illegal nga droga sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Magpamilya nga tumandok sa Banuasang Lambunaw dakop sa General Trias sa Cavite matapos sa masobra isa katuig nga pagpanago sa kaso nga murder. 13th National Scout Jamboree hiwaton sa Pasay City. Ang alkalde si Mayor Stephen Palmares tinagpabutyag na to sang kahandaan. May kantanan sa pag-host sa National Scout Jamboree. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo siniiya nga mga entries para sa nagihilapit nga Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 22 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Dalag ko sini nga mga cash prizes sa Grand Draw ang nagahulat sa imo. May ara kita sa guaranteed prices sa kung saniin sa 31 kabombo radio kag Star FM stations. May magadaog sa third prize 5,000 pesos, 10,000 pesos sa second prize, kag 15,000 pesos sa first prize. May ara man kita sa regional winners nga magagikan karon sa National Capital Region o kung NCR, Luzon, Visayas kag Mindanao nga magadaog sang 50,000 pesos ka cash. Kag sa aton sini nga grand prize sinuayhan ang mangin panibago nga katapo sini sang Bombo Radio Millionaires Club. Bangod nga aton sini nga grand prize sa Grand Draw 1 milyon ka pesos. Ano pa ang ginahulat mo? Base ikaw na ang masunod sini iya nga milyonaryo gani maghimo sang madamo sini nga entries ihulog sa mga designated drop-box centers sa mga kabanwahanan. Kung hindi ikaw makaingagaw sa mga kabanwahanan, ihulog ang imo sini iya nga entries diri sa broadcast center sa ground floor sang Bombo Radio Iloilo. No, may tubtob Sabado pa kita, Sabado las 12 sa Udto siguro. No, deadline naton sa pagbaton sa inyo sinima entries for week number 7. For week number 7 sa aton sinia weekly draw kada adlaw may tagtatlo kita katagdaog sang 500 pesos ka cash plus 700 pesos ka balor sa gift pack. Pagugid lamang kagainan kita dito, nag-award kita sa premyo, nagapamatod lamang nga bisan holiday iya wala sang may makapugong sa pagpanghatag sang premyo sa Bombo Radio sa mga tagdaog kay man ini sila mga lehitimo nga mga tagpalasakop, lehitimo nga mga winner, wala sang daya, wala sang hukus-pokus. No, ang aton siniiyang draw or ang raffle draw kag ginatambungan gid sang FDI representative.
Ang detalye sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Disyembre 8, taong 2023. Mga kabombo ka-Star Nation, ngayong araw po ay fiesta ng Immaculada Concepcion. Gayun din na 17 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga biktimang nakaligtas sa malagim na bus accident sa Antique, nakatanggap na ho ng ayuda mula sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development. Ito namang mga sakay ng bangkang binangga ng Chinese vessel umaapela ng tulong sa pamahalaan. Ilang drivers ng jeepney hindi pa rin daw handa sa nalalapit na December 31 deadline para naman sa consolidation ng prangkisa ng jeepney sa ating bansa. Samantala, ang Department of National Defense naman hinihintay na lamang ang counter draft ng Japan para sa reciprocal access agreement nito sa Pilipinas. Sa ating police report, 25 mga estudyante sa kolehiyo dyan sa Iloilo na biktima umano ng food poisoning. At sa ating pong international news, zamangan mamaya itong si Israel Prime Minister Netanyahu binalaan ng Lebanon na baka matulad sila sa Gaza. Habang sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Pacers pasok na sa kauna-unahang NBA Cup Championship. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga Filipino faithful na kumuha ng inspirasyon sa salaysay ng Immaculada Concepcion upang pagtagumpayan ang mga hamon at limitasyon sa ating buhay at kumuha ng lakas at patibayin pa ang pagiging Kristiyano at lalo na ang mga ginagawa at aktibidad na para sa ating kapwa, pati na ang pagbabahagi ng blessing sa mga mahihirap nating kababayan, lalo na mga nasa marginalized sector, lalo na sa nilalayon umano ng mapanghamong panahon na maalalayan din natin ang ating mga kababayang mahihirap. At hinihiling din ng Pangulo sa mga kababayan natin ng taimtim na panalangin para naman sa patuloy na paggabay ng Puong May Kapal at sa pamamagitan ng Birheng Maria. Aniya, dapat ay magkaisa at magkapit kamay ang lahat ng Pilipino sa buong bansa na inaasam ho ng bawat isa na kaayusan at kapayapaan sa kapistahan ng Immaculada Concepcion ay isang pagdiriwang nga ng Katolikong komunidad ng mula ho dun sa paglilihi ni Maria ng walang kasalanan kahit na ng araw ng kapistahan ay ito mga kabombo ay bahagi nga ng Adbyento na naghahanda naman para sa pagsilang ng Panginoon. Ang Immaculate Conception ay tumutukoy sa paglilihi nitong si Maria sa sinapupunan sa kanyang magiging anak at ganun din ang naging reaksyon ni Santa Ana. Ang pagdiriwang naman ng kapistahan ay nagsisimula sa isang nilalaman katulad ho ng nakatala doon sa papal encyclopedical data ni Pope Pius IX ng formal na tukuyin ang naturang dogma ng Immaculate Conception at noon po yung 8 ng Disyembre ng 1854.
Samantala, nakatanggap ng pinansyal na ayuda ang mga biktimang nakaligtas sa malagim na bus accident sa probinsya ng Antique mula sa Department of Social Welfare and Development. Ayon nga sa ahensya, sila ay nagpaabot ng tulong sa pamamagitan ng kanilang Field Office 4. Nakatanggap ang pamilya ng 6 na nakaligtas na biktima ng tig 10,000 pesos cash aid. Ang mga biktima ay nananatili pa rin nakakonfine ngayon sa Western Visayas Medical Center. Iniulat rin ng ahensya ng Department of Social Welfare and Development Central Office na sila ay nakikipag-ugnayan na sa local social welfare and development offices para maiabot ang pinansyal na tulong sa iba pang mga biktima. Pinag-aaralan na rin ng ahensya kung ano pang mga tulong ang maaaring maibigay sa mga biktima sa pamilya ng mga ito. Batay nga sa datos ng ahensya, umakyat na sa 18 ang naitalang nasawi habang 10 naman ang sugatan matapos ang naturang aksidente. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, tinitingnan naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang posibilidad na hindi gumana ang preno ng bus na nahulog ho sa bangin dun sa lalawigan ng Antique. Sinusuri ng mga otoridad ang anggulo dahil na rin sa nakalap nilang impormasyon at salaysay ng mga residente malapit ho sa accident site sa bayan ng Hamtik. Sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng pag-angat ng bus at pagkahulog nito doon sa bangin at yung pagkuha ng nakita doon sa dashcam ay makikitang ito ho mga kabombo ay magiging kapaki-pakinabang sa nagpapatuloy na investigasyon. Dagdag pa dyan, ang mga lokal na otoridad sa kanilang parte naman ay nakatakdang magsagawa ng isang pagpupulong upang i-assess ang tinatawag na killing curve sa naturang lalawigan. Gayon din upang suriin kung paano mapipigilan ang mga katulad na sakuna sa nasabing lugar. Una nga rito mga kabombo, matatandang umakyat sa 18 bilang ng mga nasawi sa naturang aksidente dyan sa lalawigan ng Antique. Sa iba pa nating mga balita, umabot na sa humigit kumulang 170 million pesos ang pagkalugi sa agrikultura at infrastruktura bilang resulta ng 7.4 magnitude na lindol na tumama sa Mindanao. Sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na mahigit 15 million pesos na pinsala sa agrikultura ang naiulat sa Caraga at mga kalapit na rehiyon na kung saan iniulat din ng National Irrigation Administration na nasa 14.5 milyong pesos na halaga na infrastruktura ng agrikultura ang nasira sa rehiyon ng Caraga lamang. May kabuuan naman na 576 na kalsada, tulay at iba pang pampublikong infrastruktura ang naiulat din ng Department of Public Works and Highways na talaga namang nasira na nagkakahalaga ng mahigit 134 million pesos. Apektado ng pagyanig ang nasa 162,946 na pamilya na binubuo naman ng mahigit sa 643,000 na mga katao. Una nang inanunsyo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na 3 namatay ang 65 katao ang nasugatan dahil sa malakas na lindol. May kabuang 4,888 naman na kabahayan ang partially o totally damaged habang 19 na lines naman o communication lines ang apektado lahat sa Caraga, Davao at Northern Mindanao regions. Sinabi ng ahensya na ang lindol na may epicenter sa Hinatuan, Surigao del Sur ay nagdulot ng 3 structural fires at 1 landslide. Sa iba pa nating mga balita mga kabombo, umapila naman ang tulong ang mga Pilipinong may-ari ng bangka ng nasagasaan ho nitong Chinese flag vessel dyan sa may baybaying sakop ng Paluan Occidental, Mindoro. Una nang iniulat ng Philippine Coast Guard nitong nakalipas na araw na binanggangan ng Chinese vessel ang MV Taihang, ang FB CA Ruel na minamando naman ng 5 mga mangingisdang Pilipino. Ayon kay Jaciel Juano, may-ari ho ng naturang bangka, nais nilang makakuha man lang ng kompensasyon mula sa may-ari ng Chinese vessel na bumangga sa naturang sasakyang pandagat. Hindi lamang sa kanilang nasirang bangka, kundi pati na doon sa mga ilang araw ho na nasayang kasunod na rin ng pagkakasagasa sa kanilang pag-aaring bangka. Umapila naman si Juano sa pamahalaan na matulungan sila na makapaghain ng marine protest laban doon sa responsable
sa raming incident. Una nang sinabi, iniulat nga ng Philippine Coast Guard ang naturang pangyayari sa karagatang sakop ng ating bansa malapit dyan sa may West Philippine Sea at may mga pangyayari pang kahalintulad sa mga nakalipas na pagkakataon. Una ay noong Oktubre kung saan isang Marshall Island flag oil tanker naman na Pacific Ana ang bumangga sa isang fishing boat na nasa bahagi ng Agno, Pangasinan na kinamatay ng 3 mga mangingisda. Sa unang impormasyon ay nilabas ni Captain Edison Abanilla, commander ng Coast Guard Station Occidental Mindoro, nangyari ang panibago na namang raming incident 25 nautical miles mula sa bayan ng Paluan sa bahagi po ng Occidental Mindoro. Dumako pa tayo sa kadagdagan pa nating mga balita. Ito namang mga tsuper ng jeep hindi pa handa sa nalalapit na December 31 deadline para sa consolidation ng mga prangkisa ng jeepney at nangangamba rin sa darating na Public Utility Vehicle Modernization Program. May mga nakapanayang mukol dyan si Bombo JC Galvez. Hindi pa handa ang ilang tsuper ng jeep para sa nalalapit na December 31 deadline para sa consolidation ng mga prangkisa ng jeepney. Patuloy kasi na iginigiit ng Department of Transportation na tuloy na ang itinakdang December 31 na deadline para sa consolidation ng mga prangkisa ng jeep. Bahagi raw kasi ito ng PUV Modernization Program kung saan dapat na makikooperate ang mga operator ng jeepney. Gayunpaman, nilinaw ng ahensya na ang December 31 deadline ay hindi pa nangangahulugan ng agarang pagpalit ng mas modernong unit ng mga jeep, pero dapat na gawin ito sa loob ng 2 taon matapos ang isinagawang consolidation. Kaya naman nagpahayag ng pagkabahala ang ilang jeepney drivers kaugnay dito. Sa panayam ng Bombo Radio kay Romeo Cuarto, 30 years nang nagmamaneho ng jeep, hindi pa siya handa para mag-consolidate ng prangkisa ng jeepney. Ayon kay Romeo, mas maliit kasi ang kita kung sakaling matuloy ang modernisasyon ng jeep at hindi talaga anya sasapat sa gastusin araw-araw. Kaya panawagan ito sa Department of Transportation na huwag nang ituloy ang pag-phase out ng traditional na jeep dahil maraming maapektuhan na tsupera. Narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Romeo Cuarto sa panayam ng Bombo Radio. Hindi po kasi yung mga bagong modernization kasi, yung ang pasahod, kasi arawan ng pasahod dun eh. Hindi kagaya sa mga jeep na ganitong jeep na boundaryan lang. Yung arawan ka dun, magkano lang isang araw dun, minimum. Magkano yung... Ang alam ko, minimum dun, nasa mga yata eh. Yung sa minimum ngayon, siyempre, ayaw naman namin ng gano'n na kasi hindi naman sapat ang kita nun. Kasanayan ng mga taong ganyang pang Pinoy talaga na sakyan eh. Siyempre naman. Siyempre, lahat naman nangangamba. Maraming mga walang madadrivang mga driver, mga kasamahan ko. Sa akin naman sana, wag naman sana nilang ituloy ang phase out kasi maraming maapektuhan eh. Gawa ng yung modernization eh. Samantala, hindi rin handa at nangangamba si Josefino sa plano ng gobyerno na PUV Modernization Program. Ayon kay Josefino, nasanay na rin kasi siya sa tradisyonal na jeep. Panawagan ito sa gobyerno na maawa sa mga tsuper dahil ito na rin anyang kanilang hanap buhay at nakasanayan. Sa amin sana, hindi yung jeep pa rin na tatakbo, hindi yung bagong sasakyan. Kasi wala, may nakita doon kung sakaling man matutuloy. Hindi kami masyadong dun sa bagong mga sakyan na lalabas. Mas nasanay kami sa ganitong lumang mga jeep. Opo, kami sa mga... Kasi wala, mahihina lalo ang kita pag yung bagong lalabas ng mga sakyan. Wala. Medyo tambay, hanap ng ibang mga pasukan. Kasi sigurado nang kita pag yung bagong sasakyan lalabas eh. Masasabi ko sana wag na maituloy, kawawa naman yung mga iba dyan. Nasanay na kasi sa mga lumang jeep eh. Una rito ayon kay Manibela President Marvel Buena, kung sakasakaling hindi na ma-extend ang consolidation ng mga tsuper na ang deadline ay sa December 31, kulorum na sila pagdating ng Enero sa susunod na taon. Tiyak si Valbuena na mas matindi ang kalbaryo at malawak na transport strike ang sasalubong sa bagong taon. Git pa nito, nais ng grupo ng garantiya na magpapatuloy pa ang kanilang hanap buhay ngayong nais nang ipatupad ang PUV Modernization Program. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1
and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakalatag na ang seguridad sa Metro Manila para naman maiwasan ang pananamantala ng mga teroristang grupo. Sa ginawang pagpupulong ng Regional Peace and Order Council sa National Capital Region na pinamumunuan ni San Juan City Mayor Francis Zamora, kasama si National Capital Region Police Office Director Police Major General Jose Melencio Nartates, ay tinalakay nila ang inilatag na pagbibigay ng seguridad sa matataong lugar dito sa Metro Manila. Natalakay din mga kabombo sa nasabing pulong ang mga hakbang para naman agad na masawata ang anumang pananamantala ng mga teroristang grupo. Naniniwala si Zamora na bawat local government unit sa Metro Manila ay mayroong mahigpit na pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police para naman agad na rumisponde ang mga ito sakaling magkaroon ng mga kaguluhan sa kanilang nasasakupan. Samantala, ipinagmalaki naman ng Department of Labor and Employment na mayroong 800 aplikante ang natanggap agad sa kanilang nationwide job fair. Ayon nga sa Labor Department na mayroong 806 na aplikante sa nagdaang 3 araw ang natanggap kaagad sa trabaho. Sa nasabing araw din ay mayroong 6,138 na mga job seekers ang nagtungo sa mga job fair para makapag-apply ng trabaho. Sa nasabing bilang ay 440 aplikante ang na-refer nila sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa skills training, 270 naman ang in-refer sa Bureau of Workers with Special Concern para sa livelihood assistance. At 167 naman ang nai-refer sa Department of Trade and Industry para naman sa entrepreneurship development. Mayroon namang 2,076 ang nag-apply para sa government service. Papatay ng karagdagang pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Mga kabombo, update tayo dun sa failure daw ng gobyerno, yung nakitang dahilan sa mababang resulta ng PISA 2022 ayon ho yan sa isang grupo ng mga guro. Alamin natin kung bakit ganon ang kanilang naging pananaw. May pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Tinukoy ng Teachers Dignity Coalition ang mga problema sa likod ng naging resulta ngayon ng Program for International Student Assessment 2022. Bagamat inasahan na ang mababang resulta ng PISA dahil ang Pilipinas ang may pinakamahabang lockdown sa buong mundo dulot ng coronavirus disease pandemic na hindi naman may kakailang nakaapekto sa sektor ng edukasyon. Git ni Benjo Basas, chairperson ng Teachers Dignity Coalition, failure ng gobyerno ang isa sa malaking rason dito. Anya hindi nakagulat-gulat ang resulta dahil walang ginawang intervention. 2018 pa lang nang makitang kolelat ang Pilipinas sa naturang survey. Sana umano noon pa lang ay natukoy na ng gobyerno kung saan nagkulang. Opinyon niya, hindi nabigyan ng gobyerno ng pondo, maayos na pasweldo at benepisyo ang mga guro. Kinumpara ni Basa sa ibang bansa ang kasalukuyang kalagayan ng mga guro ngayon sa Pilipinas. Sinabi nito na sa ibang bansa ay hindi na problema ang mga guro sa ibang gastusin sa bahay. Walang ibang iniisip at nakatuon lang sa pagtuturo. Samantala sa Pilipinas, ultimo gastusin ng ibang guro sa paaralan ay kukunin pa anya ng mga ito sa kakaunting sweldo. Aminado rin si Basas na kulang na sa pagsasanay ngayon ang mga guro, pero giit niya, nawawala na kasi ng oras dahil itinali na raw ng Department of Education ang mga ito sa napakaraming gawain. Binigyang diin ni Basas na bigyan ng atensyon ang kalagayan ng mga guro dahil hindi na nagiging attractive ang teaching profession ngayon dahil sa sobrang baba ng sahod. Suwestyon niya pa, ilagay ang pinakamahusay at pinakadedikadong guro sa kinder hanggang grade 3. Tutukan ang mga naturang baitang at huwag ipagsiksikan ang mga estudyante. Nandun pa rin tayo sa bottom, no, sa bottom 10 out of 80 no, countries na lumahok dito sa PISA. Nandun pa rin tayo no, sa kulelat. Noong 2018, lumabas yung resulta ng 2018 PISA. No, I think noong 2019 yan lumabas. No? Nung lumabas ito, sana na-identify na natin. Yung intervention po since 2018 o 2019, ay dapat yun na yung pinagtuunan natin ng pansin. Yung una pansin, no?
Pangalawa, pondo. Umaasa ang Teachers Dignity Coalition Chairperson na hindi man ngayon ay sana makita niya na ang direksyon ng gobyerno ay i-address ang mga naturang problema at pati na rin ang kakulangan sa pasilidad. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pa nating mga balita na monitor ng Land Transportation Office ang malaking pagtaas sa registration ng mga unregistered vehicle mula nang mahigpit na ipinatupad ang patakarang registration, no travel sa buong bansa. Sinabi ni Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II na ang kanilang tanggapan sa Western Visayas ay nakapagtala ng kabuang 3,671 renewal ng mga unregistered vehicle. 8,000 naman o 8,712 naman na motorsiklo ang naitala noong Nobyembre 30 lamang. Sa Metro Manila, anya, nakakolekta ang Land Transportation Office, National Capital Region ng kabuang 919,604.69 centavos noong Desyembre 4 mula sa Delinquents Motor Vehicle Registration. Ito na ang pinakamataas na naitalang koleksyon sa isang araw. Humigit kumulang 24.7 milyon na mga sasakyan kasi ang unregistered sa buong bansa. Dagdag pa dito, ang bilang ay kumakatawan sa humigit kumulang 65% ng lahat ng mga sasakyan sa Pilipinas. Sinabi ni Mendoza na inaasahan nila na mas marami pang mga sasakyan ang magpaparehistro sa mga susunod na buwan sa kabila ng kanyang utos na luwagan ang mahigpit na pagpapatupad ng no registration, no travel policy. Iniulat naman ng Bureau of Immigration na nakauwi na sa Pilipinas ang 5 Pinay na naging biktima ng human trafficking. Lumapag ang kanilang sinasakyang eroplano sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. At ayon nga sa Bureau of Immigration, ang 5 biktima ay nakulong ng 3 buwan sa bansang Malaysia matapos na ikonsidera bilang undocumented overseas workers. Hindi na rin ito pinangalanan pa ng mga otoridad para sa kanilang proteksyon. Ayon pa sa salaysay ng mga biktima, sila ay na-recruit bilang waitress sa pamamagitan ng online post. Binalaan naman ni Immigration Commissioner Norman Tansingco ang publiko na huwag tangkilikin ang mga ganitong paraan ng recruitment dahil posibleng mangyari sa kanilang sinapit ng 5 kababayan natin na mga naging biktima. Samantala sa mga balita sa labas ng ating himpilan, ang Department of National Defense hinihintay na lamang ang counter-draft ng Japan para sa Reciprocal Access Agreement nito sa ating bansa. Ang balitang yan, hatid ni Bombo Marlene Padiernos. Iniulat ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na hinihintay na lamang nila ngayon ang isusumiting counter-draft ng Japan sa Pilipinas kaugnay sa binabalang sa Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Ito ay matapos na makabalik na sa bansa at pinadala ng Defense Delegation ng Pilipinas sa naturang bansa para magsagawa ng formal negotiation hinggil sa nasabing kasunduan na pinangunahan naman ni Defense Undersecretary Pablo Lorenzo. Ayon kay Secretary Teodoro, sa ngayon ay hindi pa matukoy ang timeline ng nasabing kasunduan sapagkat patuloy pa rin itong sumasailalim sa mas malalim ang pagpupusisi lalo na't kapwa may mga counter-proposal sa Pilipinas at Japan na kinakailangang resolbahin ng dalawang bansa. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Bumalik na po sila within a few, probably 2 weeks. Hihintayin po nila ang counter-draft ay sasabit po ng gobyerno ng Japan hinggil sa pinag-usapan. Hintayin po natin yung counter-draft at titignan natin kung acceptable sa atin, and kung acceptable ito, then there will be a merging for a
for the final draft. Ang Reciprocal Access Agreement na binabalangkas ng Pilipinas at Japan ay kahalin tulad ng Visiting Forces Agreement na sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na nilalalim din na mas mapatibay pa ang kooperasyon ng dalawang bansa sa pagpapanatili ng isang malaya at bukas na international order na nakasali sa rule of law sa harap pa rin yan ng krisis na kinakaharap ng international community. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bago tayo umusad mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang malalaking balita ngayong tanghali ay makakausap po natin mga kabombo ang nakatalaga dyan ho sa Nuestra Señora de la Soledad sa lungsod ho ng Maynila. Makiki-update ho tayo doon sa mga kaganapan ho dyan. Malaking populasyon po kasi nandyan sa may, ito ho, mas kilala yung area bilang Divisoria area dyan ho sa lungsod ng Maynila. Kapiling ho natin ang mismong pari na nakatalaga ho dyan, si Father Douglas Badong ng Nuestra Señora de la Soledad dyan pa rin sa siyudad ng Maynila. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Alay sa Clarinal. Nais ko pong maki-update sa inyo. Ano po yung mga nakahanay ho dyan? Activities, kaugnay ho dito sa pista ng Immaculada Concepcion. Father Badong? Dito po yung usual na misa. Meron pong misa kaninang umagang 6 o'clock. Tapos dinagdagan po ng misa mamayang hapon. At pagkatapos susundan po ito ng prosesyon. Para po mas muli may paalala sa mga taga dito, lalo na yung lugar namin po, Divisoria. Masyadong busy po ang mga tao sa pamimili. Mapaalalahanan po nito ating pagdiriwang ng kapistahan ng kalinisan paglilihis kay Maria o Immaculate Conception na nakadeclare din naman po na holiday of obligation. Kaya kailangan po natin na mapaalalahanan sila ng pagsisimba sa araw nito. Isang araw lang ho ba itong kaganapan na ito? Ito'y konektado rin sa iba pang mga aktibidad ng simbahan. Kagaya ho nito, papalapit ho yung weekend, Father Badong? Sa ibang simbahan po, siyempre pinagdiwang nila ito na kapistahan kaya nagkaroon ng pagnonobena. Meron po mga paprosesyon. Iba naman po nagkaroon ng 3 araw na pagdiriwang o tinatawag na Triduum. At ngayon po ay marami pong simbahan ng talagang nagdagdag ng schedule ng misa para po ma-accommodate yung mga tao po na magsisimba sa araw na ito. At sana po hindi makalimutan ng mga Katoliko na magsimba sa araw na ito. Hindi porket holiday, magpapahinga lang o kaya magbabakasyon kasi nga Biyernes o medyo mahababang bakasyon ito. Pero ito po ay holiday of obligation. Ibinigay ito sa atin para po makapagsimba, makapagdasal. May available po mga kumpisalan para matanggap po natin yung indulhensya o mga biyaya na idiniklara po ng simbahan. May katanungan din po ang aking katandim dito, si Bombo Alay sa Clarinal. Bombo Alay, with your questions. Okay, Father, malapit na po ang malalaking event ngayong Disyembre para sa holiday season. Paano po ang paghahanda ng inyong tanggapan dyan sa inyong nasasakupang parokya? Dito po sa amin, sa distrito po kasi kami ng San Nicolas, itong aming parokya. No? At bilang paghahanda po sa nalalapit na mga schedule na simbang gabi, nakikipag-ugnayan po kami sa 13 barangay na sakop po ng aming parokya na para po makapag-schedule kami ng pagsisimbang gabi. So yung schedule po namin na sa umaga dito sa simbahan, sa gabi po ay iikot po kami gabi-gabi sa iba't ibang mga barangay na nasasakupan po. Continuous na pakikipag-ugnayan sa mga barangay po, sa mga chairman, chairwoman natin. Yun, yung continuous announcement sa mga tao na sana po makapagsimba talaga sila. Kasi medyo nakakaligtaan at nawawalang halaga po yung oras at araw na pagsisimba. Pero ngayon po, magsisimbang gabi, magpapasko. At sa aming pong parokya kasi ay magfi-fiesta din kami ng January 1, which is holiday of obligation pa rin. Kaya tuloy-tuloy po ang aming mga paghahanda dahil tuloy-tuloy ang schedule namin dito sa parokya namin. Pagkatapos ng simbang gabi, schedule naman po, tuloy mag-overlap po yung schedule ng Novena Masses para sa kapisahan sa January.
Okay, Father, ano naman po yung mga hakbang na inyong ginagawa para sa churchgoers or ano po yung payo ninyo dahil sa flu season at issue po ng walking pneumonia? Siyempre po, hindi pa rin naman po inaalis ng simbahan yung pagsusuot ng face mask hanggat maaari. Kung makapag-face mask, magsuot pa rin. At siyempre, iba yung pag-iingat pa rin kung merong mga may sakit, lalo tigit, no? Yung may ubo, may sipon. Tuloy ako po, nagkaroon ng ubo nito mga nakalipas na araw. Kaya medyo distansya pa rin sa tao. Kailangan lang talagang maging aware tayo sa ating pong nararamdaman o sa physical na pakiramdam po natin. Dito po sa Divisoria, hindi ko po alam kung anong ini-implement sa mga barangay kasi talaga siksikan na po ang tao ng mga taong namimili po dito. Pero sa simbahan po, tinitiyak naman natin na malinis po ang simbahan, ang paligid ng simbahan, at naka-face mask po ang mga magsisimba. Hindi po pinagbabawal kung mag-face mask o hindi. Okay. Ito naman ho, may habol ko na lamang. Paano naman ho yung aspetong pangseguridad? Lalo't may recent incident ho dyan sa issue, dyan ho sa Marawi City, kung saan may misa na isinasagawa, pero may mga masasamang loob na gumawa ng karahasan at may pagsabog ho na nangyari. So, sa panig ho ng simbahan, paano naman ho ang inyong mga ginagawang hakbang para matiyak yung kaligtasan ho ng mga churchgoers? Father Badong? I think po ang pamunuan po ng simbahan, bagamat di po ako yung tagapagsalita, pero sa amin mo mga Viber o mga group chat ng mga kaparian po ay iba yung pag-iingat po. Nakikipag-ugnayan naman po sila sa kapulisan. Sa amin dito sa parish namin, sa police station na malapit po sa amin, at saka siyempre sa mga barangay po, may constant communication kung sakali po na sila naman kasi yung talaga nakakakilala o nakakatanggap ng mga impormasyon. Kung sakaling sabihin na kailangan mas maganda magdagdag ng seguridad, itutugon po tayo doon sa pakikisa sa ganun upang mapanatili po yung kaligtasan ng mga tao, lalo na sa mga susunod pang araw na dadagsain ng mga simbahan ng mga taong nais magsimba. Kaya panawagan din, siyempre yung mga magsisimba po, kailangan maging alerto din at maging mapagmasid sa kanila po mga nakakasama o nakakatabi. Kung meron po mga medyo kahinahinala, mga kaduda-duda, lalo na kung may mga bag na dala, sana wag na magdala ng mga o pwedeng paghinalaan, yung mga bag po kung magsisimba. Isipin din natin yung kaligtahan po. Ayun. With that, maraming salamat po sa inyo sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon. Father Douglas Badong ng Nuestra Señora de la Soledad Parish, dyan po sa lungsod ng Maynila. Sa iba pa nating mga balita, ang Department of Justice naman iginiit na dapat talakaying muli ang bigat ng parusang ipapataw sa mga individual na mahuhulihan ng iligal na droga. May pag-uulat ukol dyan at detalye si Bombo Victor Liantino. Patuloy pa rin ang ginagawang hakbang ng gobyerno upang mabigyan ng agarang solusyon ang problema sa siksikan ng mga inmates sa mga piitan sa buong bansa. Kabilang sa mga hakbang na ito ay ang planong pagrepaso nga sa bigat ng mga sentensya na ipinapataw sa mga individual na nahuhulihan ng iligal na droga. Batay sa datos, aabot sa 70,000 mula sa 100,000 ng mga persons deprived of liberty na nakakulong sa ilalim ng Bureau of Jail Management and Penology at Bureau of Corrections ang nakakulong dahil sa ipinagbabawal na gamot. Ayon sa Department of Justice, plano nilang repasuhin ang batas hinggil sa iligal na droga, partikular na ang Republic Act 9165 o ang Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Sinabi ng ehensya na dapat talakaying muli ang bigat ng mga parusang ipinapataw sa mga individual na nahuhulihan ng droga, depende sa dami at uri ng droga na nakuha sa kanilang pag-iingat. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Justice Undersecretary Jesse Andres. Have to review it whether our amounts or threshold amounts for you to be charged with a non-bailable offense is still accurate given the practice. There are new drugs coming in. Fentanyl, very important new drug that's coming in, cheaper and yet 10 times more effective or deleterious rather than shabu. And it's more affordable.
Samantala upang maisagatuparan nito, plano nga ng Department of Justice na magsagawa ng drug summit sa susunod na taon. Ayon sa DOJ, layunin nitong talakayin ang pagrebisa sa kasalukuyang Republic Act 9165. Ginawa ng Justice Department ang pahayag sa pagtatapos nga yan ng National Jail Decongestion Summit na pinangunahan naman ng Justice Sector Coordinating Council. Punto pa ng ehensya, kailangang makasabay sa nagbabagong panahon ng batas laban sa iligal na droga. Samantala, nanawagan naman ng Department of Justice mga stakeholders ng pamahalaan na makiisa sa naturang plano. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago ho tayo umusad sa iba pang malalaking balita ay makakausap po natin mga kabombo. Isa ho sa mga masayang tao ngayong panahon po na ito. Dahil siya ay pangatlo dito sa mga itinuturing na top-notchers sa licensure examination for teachers. Kapilingan natin si Ginoong Matthew Kyle Oronce. Mga kabombo, i-welcome natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Alaysa Eclarinal. Magandang tanghali po sa inyo, Ginoong Matthew Oronce. Yes, salamat po Bombo Dennis po at salamat rin po sa inyo po lahat po. Magandang tanghali po sa lahat po ng kikinig sa Bombo Radio. Unang-una, congratulations ho ang aming pagbati po sa inyo dahil number 3 po kayo dito sa mga tinuturing na top-notchers ang Teachers Board 2023. Kumusta naman po ang inyong pakiramdam ngayon dahil dito sa tagumpay na inyo pong narating? Yun po, salamat po sa pag-congratulate po. Nung una po, nagulat po talaga ako nung nakita ko po sa Facebook yung listing po ng top-notcher, nagulat po ako biglang number 3. Tapos nung tinawag ko po yung sa mga magulang ko po yun ay syempre po malaking tuwa rin po sa amin lahat po yun sa pamilya po namin na nag-top 3 po ako sa bar. Syempre hindi ko po inaakala naman po yun. Yun po. Paano ho ba talaga naghanda ang katulad ho ninyo na siyempre galing din ho kayo dyan sa Universidad ng Pilipinas at sabi nga niyan, malaking challenge pagka galing kayo dito sa eskwela na ito dahil ito'y kumbaga screening pa lang talaga dyan, pahirapan na no ho. Paano ho naman naghanda ang inyo pong kayo mismo para dito sa pagharap sa pagsusulit dyan sa licensure examination for teachers? Opo, masasabi ko po kasi, ang kurso ko po kasi sa UP Diliman po ay BS Mathematics po. So, hindi po naman talaga ako direktang nag-take po ng Bachelor of Science in Secondary Education. Hindi po tulad ng karamihan po ng mga nagtitake na LET. So, parang masasabi po na ako po ay isang second courser po. Nag-take pa po ako ng karagdagang unit sa education sa National Teachers College. At para sa review po na ito, yun nga isa rin po sa mga gusto ko rin pasalamatan na yung Carbalita Review Center po. Kasi sila po ang naging tulay po para sa akin po para maka-review rin po at para po maalam ko po lahat ng mga kailangan ko po para sa licensure examination. Siyempre halo pong determinasyon, yung pagre-review, paghanap ng mga materyales para sa review, pagsasagot po ng mga practice exams at lahat rin po ng mga efforts na binigay po di lang po ng review center, pati po ng iba pong mga kilala ko rin po. Okay. May tanong din po ang aking katandem dito si Bombo Alaysa Eclarinal. Bombo Alaysa with your question. Okay, Mr. Oronce, sino po ang naka-impluwensya sa inyo na tahakin yung ganitong profesyon? At may tanong ko na rin ho, ang pamilya niyo po ba ay binubuo ng mga teachers din? Sa amin pong pamilya po, wala po siguro akong direktan, especially po sa nanay ko po at tatay ko po. Nanay ko po kasi housewife po, dati po siyang nurse po sa Saudi Arabia po bago po kami pinanganak po. Tapos ang tatay ko po ay isang OFW rin po sa parehas na bansa. Wala naman po kaming teachers sa direkta po na pamilya po. Pero sa mga kamag-anak po mukhang meron naman po. Tapos po, regarding naman po dun sa sinabi po ninyo na yung
Ano po yun ulit po, Ma'am Eliza? Yung isa pa pong tanong. O yung naka-influensya yata, Bombo Eliza? Okay po. Oo. Yung influensya po siguro yung iba pong mga teacher mula po nung elementary hanggang high school, nakita ko po yung pagpupursige po nila sa kanilang trabaho po. Tapos siguro rin yung una ko naging trabaho kasi hindi naman po ako nag-start diretso after ko po matapos sa UP Diliman ay pumunta po sa isang government institution po. Yung institution po na yun kasi ay nagte-train po sila ng mga tao po sa statistics. So, siguro doon ko rin po nakuha yung idea ng pagiging isang teacher kasi parang nagawa ko rin yung ilang mga ginagawa ng teacher, pag-prepare po ng mga lesson materials, yung pag-check po ng mga exams. So, siguro doon rin po ako na punta sa path ng pagiging isang teacher. Okay, Sir Matthew, talagang kayo po pala ang kauna-unahang magiging guro sa inyong pamilya, no? At kaugnay po niyan, maitanong ko na rin po kasi may mga paaralan po na kinakapos ng guro dito sa Pilipinas. Plano niyo bang magturo dito sa Pilipinas o sa ibang bansa, Sir Matthew? Bukas po ako sa oportunidad po, parehas dito sa Pilipinas at sa ibang bansa po. Dito naman po sa akin, siguro ihabol ko na lamang Ginoong Oronce, no? Dahil kalalabas lamang nung pag-aaral tungkol doon sa kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. At nakita na bumaba yung ating rating doon sa matematika, yung agham, at ganun din, yung iba pang mga asignatura. So, kayo ho, ano ang nakikita ninyong epektibong paraan? Dahil naging very observant kayo doon sa ibang mga aspeto at yun yung ipinursige ninyo maging guro. Sa palagay po ninyo, ano yung dapat natutukan para ho dito ma-address itong problema? Especially po ako po kasi ay isang math major po sa secondary. Nakikita ko siguro pong isa rin sa kailangang i-improve. Siguro kailangan muna nating subukan tong pinopropose ng DepEd na matatag curriculum. Makita muna natin kung anong pagbabago yung mga i-implement ng DepEd. Kasi mukhang sa sinasabi ng DepEd, mukhang ang gusto nila ay i-decongest ang curriculum. Kasi minsan parang na-overload ang mga bata sa sobrang daming kailangan pag-aralan. Especially sa mga ibang subjects. Essential naman sila pero siguro kailangan tutukan natin mga pinaka-basic. Kunyari yung pagbabasa, yung pagbibilang at saka pagsusulat muna sa mga elementary. Tapos sa secondary grades, doon na tayo mag-concentrate kung ano yung gustong tahakin ng bata sa college. Especially sa senior high school. Pwedeng doon natutukan kunyari kung gusto ng isang bata sa science, sa STEM, doon tayo magpursige sa mga math at science. Kung hindi naman sila, kung sa ABM sila, ay pwedeng doon naman mag-concentrate sa mga kursong related sa accountancy, sa business. Ayun. With that, maraming salamat po sa inspirasyon din na idinulot po ng inyong tagumpay para tingalain at sundan ng mga nais ding maging guro. Thank you so much sa Ginoong Matthew Kyle Orense. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Ginoong Matthew Kyle Oronce, number 3 sa Licensure Examination for Teachers 2023 at nagtapos po dyan sa University of the Philippines, Diliman, Quezon City. At yan nga ho, mga kabombo, yung nirelease na impormasyon na pasok po. Ito'y nasa top notchers. Number 3, si Ginoong Oronce. Samantala sa karagdagan pang mga balita, kumuha naman tayo ng update doon sa mas mabigat na daloy ng trapiko. Asahan na raw simula ngayong araw ayon huyan sa Metropolitan Manila and Development Authority. At bago ang balitang yan, dumako muna tayo sa iba pang mga balita. Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluhan ay 21 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa mga karagdagan pa nating balita, mga kabombo, umabot na sa 42.5 bilyong piso ang halaga ng mga smuggled na produkto ng Bureau of Customs na kanilang nasabat. Yan ho ay mula noong Enero hanggang sa unang linggo ng Disyembre. Ang naturang halaga ay mula sa 825 nakumpiska sa ilalim ho ng anti-smuggling campaign ng naturang ahensya. Batay nga sa halaga ng mga nasabat na produkto, ang mga
counterfeit goods ay ito ho, nasa 24.36 billion pesos na. Sinusundan ito ng mga illegal drugs na umaabot naman sa 7.58 billion pesos, habang umaabot naman sa 7.58 billion din ang halaga ng mga nasabat na produktong agrikultura at 3.78 billion naman ang naitalang halaga ng mga sigarilyo at iba pang tobacco products. Ayon nga kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, ito na ang isa sa pinakamataas na naitalang halaga ng mga smuggled na goods na naitala nitong 11 buwang nakakalipas. Sa tayon pa kay Rubio, patuloy pa rin ang kanilang pagbabantay sa buong teritoryo ng ating bansa upang maingatan na makapuslit ang naturang mga klase ng mga produkto sa ating bansa. Samantala, balikan natin mga kabombo ang update doon sa lagay ng trapiko na sinasabing magsisimula na raw ngayong araw ang pagsisikip nito. May pag-uulat si Bombo Tropio Anuada Jr. Asahan na ang mas mabigat na daloy ng trapiko sa magkakasunod na weekend ngayong Desyembre. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, posibleng maramdaman ang pagbigat ng trapiko simula ngayong araw na umpisa ng long weekend. Ito'y matapos ideklara na pista opisyal ang Biyernes, December 8 bilang pagdiriwang sa kapistahan ng Immaculada Concepcion. Sa gitna na rin ito ng kaliwat-kanang aktibidad tulad ng Christmas party. Mas bibigat pa umano ang daloy ng trapiko sa susunod na weekend na nasabay din sa sahod. Ayon pa sa kalihim, titindi pa umano ito sa huling weekend bago ang Pasko dahil magsisiuwian na sa kanilang probinsya ang mga tao. Which is payday weekend. Tapos halos release na po lahat ng mga bonuses niya. Start po natin yung heavy traffic, yung payday weekend na yan. Yung Friday po, yan po kasi yung last day ng work po. Malamang po yung influx ng pasahero pauwi po ng mga probinsya ay diyan po magsisimula yung exodus talaga pauwi ng probinsya. Planuhin po natin yung mga kababayan, planuhin po natin yung ating pagbiyahe. Yan ang tinig ni Romando Artes, chairman ng MMDA. Samantala, kasabay nito inanunsyo ng ahensya ang pagsuspinde sa pagpapatupad ng number coding scheme ngayong araw. Ito ay bilang pagbibigay daan sa pagdiriwang ng mga Katoliko ng Pista ng Immaculada Concepcion na isang holiday of obligation. Dahil dito, pinaaalahanan naman ng MMDA ang mga motorista na planuhing maigi ang kanilang biyahe at gawin ang ibayong pag-iingat. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan 15 minuto bago ho sumapit ang 1:00 ng hapon. Time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Samantala, kumuha naman tayo ng update at impormasyon doon sa 25 na mga college student doon sa Iloilo abay nabiktima ng food poisoning. Alamin natin ang ulat na yan sa Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 25 na mga estudyante ang nabiktima ng food poisoning sa bayan ng Lambunaw, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Vice Mayor Arvin Losaria, sinabi nito na nakaranas sa mga mag-aaral ng West Visayas State University College of Agriculture and Forestry ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagdudumi ilang minuto matapos inumin ang chocolate powder drink mula sa cafeteria. Dahil dito, dinala ang mga estudyante sa ospital habang ang iba pa ay patuloy na minomonitor ng mga doktora. Ipinag-utos sa Losaria sa may health official ng Lambunaw, Iloilo na bantayan ang kondisyon ng mga mag-aaral na naiwan sa ospitala. Isinailalim naman sa testing ang inumin upang matukoy kung may problema sa tubig na ginamit sa paggawa nito. Tiniyak naman ni Losaria na sasagutin ng local government unit ng Lambunaw ang gastusin sa ospitala na mga biktima. Actually, it's 25 cases based on our official report as of this time. Nagkaroon po tayo ng 25 kaso ng food poisoning dito sa bayan ng Lambunaw sa isang campus natin sa West Visayas State University College of Agriculture and Forestry. Sa 25 cases na ito, 10 po yung admitted and as of this time, 6 na lang po yung admitted kasi gumaling na naman yung iba and nabigyan na rin po ng karampatang lunas at saka karampatang medical attention. Yun po yung tungkol sa kanilang nakain na parang processed food, chocolate drinks. Si Lambunaw, Iloilo Vice Mayor Arvin Losaria para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada
para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, number 2 most wanted person sa bahagi po ng Mindanao na may kasong pagpatay, arestado naman ang pulisya dyan sa bahagi ng Cebu. May pag-ulat ang Bombo Radio Cebu. Naaresto ng Talamban Police Station sa Cebu ang top 2 most wanted person sa Region 13 na may kasong pagpatay sa Purok 5 Barangay Cambinuco, Cebu City noong Desyembre 6, 2023. Kinilala ang suspect na si Julito Arconada alias Tata, 46 anyos, residente ng nasabing barangay. Ayon sa investigasyon ng pulisya, napatay ng suspect ang biktima na kinilalang si alias Jenny na nangyari noong Agosto 16, 2003, alas 9 ng gabi sa Purok 2, Mabuhay, Bayugan, Agusan del Norte. Matapos ang ilang taong pagtatago, nahuli ang suspect at pansamantalang ikinulong sa Talamban Police Station. Sa panayam ng Bombo News Team kay Police Major Hanileto Marquez, ang hepe ng kapulisan ng Talamban, sinabi nito na nangyari ang krimen matapos binubuli ng biktima ang suspect na ito ay may kapansanan na nag-udyok sa kanya na saksakin ito na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Dagdag pa rito, ang kasong kasalukuyang kinakaharap ng suspect ay walang inirekomendang piyansa. Ayon kay Marquez, ito turn over nila ang suspect sa Police Regional Office 13. Yung top 2 most wanted person regional level ng Police Regional Office 13 for a crime of murder. Doon nahuli natin kahapon dito sa ating area na responsibility, kasama yung ang Pro 13 Regional Intelligence Unit nila, si Julito Arconada sa evading 18 years. Doon siya sa kaso niya na murder doon sa Bayugan City, Agusan del Sur. Wala nang arayo doon sa kanila sa Pro 13. Ating napakinggan na si Police Major Hanileto Marquez, ang hepe ng Talamban Police Station. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cheremy Balingit para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa Bombo Radio Cebu, dako naman tayo sa kalapit lamang sapagkat ito'y yung pagdaraos ng Sinulog 2024 dyan sa South Road Properties ay hindi pa rin daw ligtas ayon mismo sa gobernador ng naturang probinsya. Alamin natin kung bakit. May pagulat naman ng Star FM Cebu. Iminungkahi ngayon ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na ibalik ang sinulog sa Cebu City Sports Center sa darating na Enero sa susunod na taon. Ito'y para kaunting oras na lang umano ang kakailanganin para ayusin ang venue. Napag-alaman kasi na sa kasalukuyang sitwasyon sa South Road Properties kung saan planong idaos ang Sinulog Festival ay wala pa rin ginawang pagsasaayos sa venue kaya hindi pa rin umano ito ligtas para sa mga lalahok dahil maputik pa rin ang lugar at ang mga estrukturang temporaryong inilagay noong Enero ay nasira na. Question pa ni Garcia ang mga opisyal ng Sinulog Foundation kung bakit hindi pa rin ito nasimulan para kahit papano ay may makita man lang itong pagbabago. Hindi muna nito ipinangako ang suporta ng Cebu Provincial Government hanggat hindi niya matiyak na ligtas ang mga performers sa lalawigan ng Cebu, lalo na ang mga bata na sasali sa Ritual Dance Showdown Competition. Sinabi pa ng gobernador na hindi niya maaaring irisgo ang mga performers ng lalawigan dahil responsibilidad pa umano niya ang mga ito. Saad pa nito na makatarungan lamang na ibalik ang sinulog sa nakagawiang venue dahil mas maramdaman pa ang tunay na diwa ng pagdiriwang at magandang pagkakataon din ito para sa maliliit na negosyante. Higit sa lahat, mas ligtas ang seguridad ng mga performers kapag nag-perform sila sa lungsod. Para sa kanya, mas maraming trabaho ang dapat gawin sa South Road Properties kumpara sa Abellana Sports Complex at wala na umanong sapat na oras dahil isang buwan na lang ang natitira para sa paghahanda. I am also answering for the children and mga performers. Understood. I cannot because you know in your heart of hearts that is really a huge challenge. I hope as Cebuanos ba, whether we are from the city or the province, would feel just as much. The Sinulog is for the people in the city. Do you really feel the festive atmosphere? Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Samantala sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, itong isa sa mga top notchers ng licensure examination for teachers 2023 sa Ilocos Sur, ibinahagi ang hirap naranasan sa pagre-review habang sila'y sinasalanta ng bagyo. May pag-uulat tukol dyan ng Bombo Radyo Vegan. Ibinahagi ng top 9 ng September 2023 licensure examination for professional teachers elementary level ang mga hamon na pinagdaanan niya habang nagre-review dahil nasalanta sila sa nagdaang bagyo na nakapektuhan ng Northern Luzon. Sa panayam ng Bombo Radyo Vegan kay Maria Lara Erica Quedado Alconcel mula University of Northern Philippines, nabaha ang kanilang lugar na siyang rason upang mapektuhan ang kanyang pagre-review. Anya, naranasan niyang umabsent sa review lalo na noong katatapos ng bagyo dahil hindi siya updated at sa sumunod na araw ay gusto pa niyang tumulong sa paglilinis ng kanilang bahay ngunit hindi ito pinayagan ng kanyang ina at sinabi na lamang na mag-review dahil kailangan nitong mag-focus upang pumasa. Ibinahagi nito na habang nag-e-exam noong Setyembre ay hindi lamang siya nag-iisa dahil alam nitong kasama niyang Panginoon at baon nito ang suporta ng kanyang pamilya na naging inspirasyon nito. Dahil anya marami siyang pangarap sa buhay ay naging guro na lamang siya dahil ang pagiging guro ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng iba't ibang propesyon at sa pamamagitan ng kanyang pagtuturo ay alam nitong makatutulong siya sa pagkamit ng mga pangarap ng mga mag-aaral. Sabihin kong yung waiting time po ang pinakamahirap sa lahat. Kasi during the review, for how many years nga nagyagyan kami, inalalagaan da kami TUNT College of Teacher Education, dutiin pasagap-sap da kada kami nga kasapulan mi para deti nga kanang i-prepare da kanya meti nga board exam. Kailangan lang pinakaunang gagawin po natin ay suko po natin ang lahat ng nilalaman ng ating puso sa Panginoon at sana po ang bahala. Sabi ng Panginoon, kung tama na ang panahon, ang Diyos na mismo ang gagawa ng paraan para ibibigay niya sa'yo kung ano ang para sa'yo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Update naman tayo mga kabombo dun sa naging malaking hamon kaugnay ho dun sa paghahanap doon itong tinatawag na search and rescue operation sa nawawalang pasahero ng bumagsak na Piper plane dyan sa Isabela. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Kawayan. Malaking hamon sa AK9 Mandog Society ang terrain sa bundok para sa search and rescue operation sa nawawalang pasahero ng bumagsak na Piper plane sa bulubunduking bahagi ng Casala, San Mariano, Isabela. Ang AK9 Mandog Society ay mula sa lalawigan ng Batangas. Matatandaan na nawalang naturang eroplano na patungo sana sa Palanan, Isabela noong ika-30 ng Nobyembre at natagpuan ng aerial search team noong ika-5 ng Disyembre sa bulubunduking bahagi ng Casala, San Mariano, Isabela. Kahapon, ika-7 ng Nobyembre nang marating ng ground rescuers ang crash site ngunit natagpo ang wala ng buhay ang piloto na si Captain Levy Abul II habang nawawala naman ang nag-iisang pasahero na si Erma Escalante. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay John Louis Pante, tagapagsalita ng AK9 Mandog Society, sinabi niya na unang hakbang na kanilang gagawin na kapag nakarating sila sa incident area ay ipamoy sa mga K9 ang passenger seat ng eroplano kung saan umupo si Escalante upang matukoy ang kanyang amoy na magsisilbing gabay sa mga K9 upang matukoy ang kinaroroonan ng biktima. 6 na K9 handlers habang 3 veteran K9 ang nakatakdang tumulak sa Casala, San Mariano, Isabela upang magsagawa ng search and rescue operation sa lugar. Anya malaking hamon para sa kanilang paghanap ang terrain sa bundok ngunit tiniyak nito na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang maiuwi ng ligtas ang nawawalang pasahero. Hindi pa naman anya nila matukoy sa ngayon kung ilang oras o araw ang abutin sa paghahanap kay Escalante dahil ito ay kumikilos at mahihirapan silang matukoy kung saan ang eksaktong lokasyon nito. Nagpapasalamat naman sila sa pagtalaga sa kanilang grupo upang tumulong sa search and rescue operation sa nawawalang pasahero ng bumagsak na Piper plane. Pinakamalaking hamon po talaga ma'am is yung pressure po, Pero sa pressure naman pong yun, makokontrol naman po namin yun dahil sanay naman po kami dahil po sa training na isinasagawa namin. Tapos, isa pa po sa pinakamalaking hamon sa amin is yung terrain po, lalo po bago-bago kami sa terrain. Pero sa tulong naman po ng aso, ay masasent niya po yung, maamoy niya po yung odor ng victim, ay mas maganda po kung di sundan lang po namin yung aso.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Good news para sa mga mahilig mamasyal, lalo na ho dyan sa mga nagnanais magtungo sa bahagi po ng Mayon Volcano area dahil ibinaba na ho yung alerto. Alamin natin ang mga hakbang at mga pagbabago sa setup ho dyan. Alamin natin sa ulat ng Bombo Radio, Legazpi. Matapos ang ilang buwan na pag-aalburuto ng Bulkang Mayon ay ibinaba na ang alerto nito mula sa Alert Level 3 patungo sa Alert Level 2 o Moderate Level of Unrest. Ayon kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Resident Volcanologist Dr. Paul Alani sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, 4 na rason ang pinagbatayan kabilang na ang pagbaba ng bilang ng volcanic earthquakes, halos pagkawala ng lava flow, paghupa ng pamamaga ng bulkan at pagbaba ng sukat ng sulfur dioxide. Subalit nilinaw ng opisyal na kahit pa ibinaba na ang alerto ng bulkan ay hindi pa rin nawawala ang posibilidad ng pagkakaroon ng biglaan na pagputok nito o pagkakaroon ng pyroclastic density current. Iginiit ni Alanis na mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpasok sa 6 km permanent radius danger zone. Samantala, dagdag pa nito na kung magkakaroon ng muling pagtaas sa aktibidad ng Mayon Volcano ay maaari pa rin itaas ang alerto nito. Hindi po ito nangangahulugan na pwede nang umakyat or even pumasok sa loob ng 6 km permanent danger zone. Remember po, alert level 2 pa rin po tayo. So ulitin ko po, nandiyan pa rin yung mga possibility ng pagkakaroon ng mga maliliit na pagputok. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan 1000 nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas, it's a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 17 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto. Sa gyapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Andi sa mga dalaguan yung mga balita. Yari na aton sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and Just 7 dias na lang kagapaskwa na. Sa aton sining karon niya mga kabombo standby kay as per information ang aton sining alkalde may panimag-o siniyang mando na notisyaran sa aton sining alkalde sa aton sining mga kabombo nga may pipila sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo
nga masami nagapangihi pa sa kilid sang dalan sa bisan diin lang nga bahin sang syudad sang Iloilo. Isuno pa sa alkalde diri Banwa sinya do wala man nagakaangay ang kasubong siniya karon nga pinamatasan sang Ilonggo. So dapat idumili na ina naton magluwas sila diri Banwa no pasakaan pa ang posible orang pasakaan ang multa batok iya sa mga nagabayular sining pagsulundan. Suno pagani sa alkalde, istriktuhon ang implementasyon kag pauntaton ang mga nagapangihi sa dinman nga bahin sa syudad. Kay ang syudad isa iya ka highly urbanized city, no kag tuman ka unsanitary kag very primitive kung panugutan pa ang sinuman nga mapundo lang iya sa sining salakyan, manaog sa iya sining salakyan or taxi or whatever, no? Kag magpangihi sa kundi niya lang iya gusto. No? Dugang pa sinadri sang payag sang alkalde nga ang pinalidad ang pasakaan kag wala sang sinuman nga hatagan sang nagakigo man sini iyang rasunan ka lang abikin di rigid mapunggan or kung ano man dira iyang mga senaryo. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report na please come in. Bombo sa mag-assign ang City Environment and Natural Resources Office ang team na magabantay diri sa palibot ng syudad sa mga violators na magapanghigi sa bisan diin man nga lugar diri sa may syudad. Ini matapos ang ginpalabot mismo ni Mayor Jerry Trillanes na mensahe pagkatapos niya ako na recently lang lamang nagwa sa hospital na ginakall out niya ang hindi maayo nga sitwasyon sang bako sang pila diri ka bahin sa palibot man sang Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio, si Engineer Neil Ravenna sa City Environment and Natural Resources Office yung pahayag nga manginhugot ang ila pagbantay Bombo Siyam sa mga nagapangihi sa bisan diin lang abi nga lugar. Alright, nautod si Bombo Angel. Jel? Tawagan talang liwat. Nautod ang linya ni Bombo Angel no standby sa aton sining mga kabombo para iya sa dugang sining pagplastar sa impormasyon pagkatapos ni Mayor Jerry Trillanes nga ma-discharge sa ospital, no? Bangod man sa ginpatikayon sining angioplasty procedure sa aton sining alkalde, ang first order niya amo ang pagdumili sa pag-ihi no or pag-ihi sa bisan nilang bahin sa syudad sa Iloilo. Balikan ta si Bombo Angel. Jel, please come back. Bombo Siyam, ini ang mando man sang alkalde may kaangtanan ini siya sa nag-exist nga daan ng ordinansa ukon amo ining anti-littering, skipping, kag urinating in public places. Suno si Engineer Ravenna, before pa man hospital si Mayor Jerry Trillanes, naka-check na sila sa pila ka mga area sa may Iloilo City directed ang na-observe gid nila dira sa may area sang Ledesma Street naging himo nga CR sang pila ka mga tricycle drivers kag taxi drivers ining mga alagyan o kung mga kilid-kilid bala Bombo Siyam kag sino-observe diri nga pila ka mga areas gid diri is malapit sa mga market stalls o kung ining mga temporary market stalls bala nga tilo hambal diri ni Engineer Ravenna mi ara man kuntani ng mga CR kuntani dira na lang sila ma-CR kaga tilo ang matabo diri bintiluan man nila ang mga areas kani sa Ledesma pakadto sa Misansa pero mahimo sila sa coordination man sa pila ka mga barangay agud mas mo-monitor kag mas mangin mahapos ang implementation kag pagbantay Bombo Siyam sa mga violators. Kag pinaistoryahan man diri o kung gina-consider man nila na istorya ko ang mga private partners nila para mag-install pagidugang sa mga CR sa mga temporary stalls na ni sa mga merkado publiko. Bombo Siyam, kag tigin pamangkot naman si Engineer Ravenna how about ang portable o kung portales sa Iloilo City pero primarily diri Bombo Siyam ang function kun tan sa mga portales is para ini siya sa mga events o kung mga calamity nga tiudo pa nga madalian ng balabong basa bukod dasig lang paggamit. Pero ang problema diri kay dulong term gid ini ang kinahanglan nga solusyon kung CR digman ang paghahambalan kay imong Siyam according diri sa monitoring man mismo ni Engineer Ravenna madamo nga mga feedback sang hindi maayo
kasi naghambal sila tama gid kuno sa kumbaga do ka laway sa ilong balabang motsam biskan maagyan mo lang ang sila ka mga areas Pangsot? dili sa may pangsot gid mo motsam kay ang Oo. balon lang pangsot gid amo din ang exact man nga term sa mga nagareklamo, especially mga netizen, mga feedback nila sa mga kabombo naton. Yari atong kamatian balabang motsam ang kabahin sang pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sang ato na interview. Yes, no. Actually, before siya na hospital, may na-monitor kami ng mga areas tungod siguro ni isang mga relocations bala sang aton ng mga market stalls, no. So may na-monitor kami ng mga areas sa Ledesma Street nga dugin himo nila CR, no, sa mga usually kuno mga tricycle drivers kag mga taxi drivers. So nalimpyuhan na ni namon, but to sustain sang kalimpyo, nag-coordinate kami sa mga barangay, no, so that we will join hands together sa pagsulbar sining nga mga problema, no. So may anti-littering team kami nga nagbulig para nga makipag-coordinate sa mga barangay officials para matapna na ni kaga hindi kita gustong malimpyo ang syudad pero mapangsot, no. So those are actually included sa aton nga anti-littering ordinance. Okay. Sir, aside with diri sa may areas ng Ledesma, madamo pa nga mga areas around the city, sir, ang ambal naton nga diri nagapangihi ang pila abi ka mga pumuluyo man or nagaagi lang man bi, sir? Yes, actually may ara pa nga mga streets, but ginalantaw naton nga ang do nag-concentrate gid dara sa may Ledesma nga area dito pakadto sa Tansa, no. So those are the areas naton nga ginatutukan para nga maano na hindi na maandan bala sa mga drivers nga imuon nga kasilyas. Actually may designated man sila nga mga toilets higin para sa temporary stalls nga obra, no, sang aton private partners. So I hope nga ang aton nga mga pumuluyo will consider that, no, nga amo nang areas naton nga imuon nga CR. Okay. Sir, with this one, abi, ginalantaw naton nga butangan sang mga mga CR, ining mga areas, bi, sir, para do may hapital man abi in case nga tido alang-alang din. Yes, no, ginalantaw taman na nga posibilidad, no. If we'll kung magdugang kita sa mga CRs para nga i-recommend naton, no, sa aton nga private partners nga kung pwede dungangan kay since nga ang aton nga mga temporary stalls daw naglaptabi, hindi siya in one area, kundi naglapta siya. So we will consider that, no, to be discussed next week siguro. At the same time, we will assign teams, no, nga mag-apprehend sining nga mga violators. Okay. Engineer, with this one, abi, mambal ta nga do ka-alarming gid nga ever since do kanami isang syudad, kag tido kanami isang abi mga kaladtuan, pero ang ginaagyan sang mga naga-abi mga taga-syudad man or ang mga nagalagaw-lagaw lang man tido hindi manami ang baho, engineer. Yes, isa gina sa aton nga ina-monitor based sa feedback naton sa social media. So nakita naton, no, nga may mga na-monitors kita, no, nga mga areas wherein nga may nagareklamo na tungod sang kapangsot kag hindi na insakto nga pag gamit sang aton sidewalks bilang mga CRs na. Bomba sam na batian sang mga kabombo naton ang kabahin sang pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sang City Environment and Natural Resources Office. May mga nagapalabot rin sang feedback nga kung ginatumod sa bayan sang area sang Ledesma. While man kuno may mahimong iban dira kay do ginasiradhan man nila kun gabi. Bombo Angel, pero ti hasta ano oras ang ang market hours kay do alas 8, alas 7, hasta ano oras ang market hours sa Bombo Angel?
Okay, market hours mo. Samti ko mag-market hours na, ang taon natin sa bayan ng Local Economic Enterprise Office. Dira sa may terminal market mo, no? Terminal kag super sa super, sa central rather? So, bali, duhagid mo. Sa lang taon natin, kung ano diri ang coordination man, kay basi tuon, ginasiradahan man nila, kaya mo nang sila man ka feedback na nabato naton nga hindi sila makadali-dali CR o kung pangihigid man lang kay ginasradhan kuno ang mga CR na nibong sa kung intended man namin para sa mga example di mga nagabagsak padabi sa ilang mga kanila bombotsa ilang mga baligya yung mga alang-alangan sila wala gid man sila sang choice pero mga probably mga 6 to 7 bombotsa iban dira ang mga areas according to initial information naton ginasiradahan na gid man at ilang taon naton sa local economic enterprise. Kung gabi na, wala naman siguro sa mga vendor nga nagapangi, dira ang nagaihi sila draguro amo nang reklamo nga nabaton sang or na monitor sang City Enro ang mga drivers. Kung ako sini maglantaw ya Bombo Angel, kung magpadayon panikag kung hindi madisiplina, kung hindi naton madisiplinaton sa nikagulingon, hindi kita maglayo sa ido. Do kanibong batsam do exactly ng example mo. Di ba? Kiti notisyari ba lang ido kapin pa ko ng mga stray dogs. O galing kiti diri sa syudad sa Iloilo, do hindi maginamo sinakadamo ang stray dogs diri pero manotisyaran mo kung sa mga kabarangayan ka kung nabuton sa ngilio ng ido. Alsaon nyo lang ng isaya ka TL kag papiswitan ng padero kung ano man nga bagay ang papiswitan niya kung magkasubong man way na nagakaangay iya sa isa ka highly urbanized city. I do agree with Mayor Jerry Treñas kag subong man kita man mismo na tagsa ka individual naton ginatawag nga individual responsibility na nagakadapat mangin responsable man kita sa aton sinumang aktwasyon just like sa pagsabat sa sining call of nature sa eksakto man sining lugar? Kag ang pagidablang batsam dira sa may area sa diretso mapa, di ba sa may likod sang UI, di ba nga bahin? Sa observation ta lang, may mga pilagid ni ka drivers sang modernized jeepneys. Most of them, drivers sang modernized jeepneys ang nagapauntat sang Biila unit kag dira magpangihi. Kag po ginababatsam especially mga estudyante, mga commuters man, makita na nila kung sila mismo makakuan gid na makita sa mga estudyante ang ano? Ang nagapaghibong batsam. Ang abi ko ko nang ang napanghibong batsam. Amo nang isa pagid Bombo Angel, no? Pangihi kada karon sa din nga kilid-kilid may labay maglabay dang kita pampitsurukoy mo na karon. Paten din mong batsam pero mo na kisaman sa mga kwan sa mga mensahe man ni Mayor Jerry Treñas mismo sa Iloilo City Government kasi ordinansa ni mo batsam mo sa penalty naman by next week hambali engineer ni Ravenna nga lang taon nila anay kung sila ang naga-exist kag posible istoryaw niya sa City Councilor Eli Istante para mag-amend sa penalty manabi para kung sino madakpan like di sa nag-violate kan imong batsam sa mga bike lanes insigida 5,000 pesos kilang taon naton kini kung ano ang manginihokman sa Iloilo City Government. Kung hindi naging kapugong ang driver pagpundoy sa kilid sa dalan salakyan niya ianya Mayara plastic bottle kung nabong batsam mo. O dipindi mang og isa sa plastic bottle dyan basi hindi kigo. Container. Pwede man, pero tido kadako gid tama. Galing iningin istoryahan taniya, common lang ni para sa mga lalaki. Kaya way pa man kita makasalapo sa babae nga nagapangihi sa gadi-gadi. Wala pa man wala pa ko nakita so far. Do kan pa na do hindi pa man amo na prominent. Pero with this one, do amo nang usually mga drivers kag si mga madasig lang bombot kam do kuanangan kasi gay lang kapag pangihi amo nang ginareklamo man kasi do dragari mismo sa kilid sang Iloilo City Hall bombot sa mang ginagyan da bala sa may lunok na bala bandang area do hindi gid man da manami so it means do tama gid man ka alapta and bandamo na nga amo sining area sa may city ang ginubra nga
do CR nigid man lang sang mga ining mga nagakapit-kapit kag hindi makapugong mo batang. All right. Ini si Bombo Angel Peculiartan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan. Tinagapangabay kita sa mga drivers. Kay sandig sa obserbasyon sa City Environment and Natural Resources Office, kamo giniya permi ang masiplatan nga nagahimo sini. Tinsindihan man na naton nga ang pangabuhi iya sang driver ti kung saan pablada sigay mo. Pero ibutang man naton sa lugar. Ipakita naton kag pamatud-an naton bisan sa aton sinikaw galingon nga mas labaw iyang kinaalam sa isa ka tawo sa isa ka sapat ikumparar sa isa ka sapat. Kay ti kasubong karon banwa nga magsagad kita pinang ihi-ihi sa kilid-kilid. Ti Consumer Jerry Treñas pa hindi na why na nagakangay sa isa ka highly urbanized city. Tino kasubong sila karon nga hindi kita maglayo sa mga ino. Kung magpadayon ang kasubong siniiyang nga buluhaton. Ako sa gyapon nagapati ako yang hindi man gid siling kinahanglan naton ang mga ordinansa para lamang iyang magsunod kita sa mga pagsulundan. Ugaling kay sa pinamatasan sang Pinoy, ambot ko na nung batasan sa Pinoy nga daw tuman bala iya ka unique. Nga masami rule breaker. Kay tinunandan tangabaw, hindi naging ko kapugong. Hingagawon ko lang ni. Pero, nahibaluan man naton banwa nga kung abuton kita sa aton sini nga ilihion, pulo pasensya sa mga nagapanyaga dira, no? Mabatsagan man na iya sa aton sini nga lawas mo. May ara pa kita iya sang mambal naton abi, simpo, nga makapangita sang comfort room para nga dito kita iya sabat sang call of nature. Ugaling abi kiti sa nasiling na naton damo sa gyapon iya sang ritubado, damo sang salawayon, apisar nga may nag-exister nga ordinance karon ginaduso sa aton sini nga mayor. Nga pasakaan pagin ang multa pananglitan iya may madakpan sa akto nga nagapangihi sa kilid sa nga dalan. Nga nakasiling ako nga may unique, gidiya there is something unique sa pinamatasan sang Pinoy. Kung ang iban sini iya nga mga pinamatasan katulad abisang mga Hapon nga ti tuman sila iya ka strikto sa katinloon sang ila sini nga palibot. Hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabombo naton ang pag-display sa mga Hapon sa tong tinalikdan sini nga World Cup sa may Brazil nga after iya sang ila sini nga paglantaw kag pagpabutyag sang suporta sa Japan national team. Why na yagin kinanglan pang mga maintenance ang din nga stadium sa Maracana? Why na yagin kinanglan to nga sila pa itong magpanglimpyo kay sila mismo nang limpyo? Pero panilagi ba lang Pinoy nga makakanto sa Japan? Kung anong mga ginahimo sa mga Japanese dito sa Japan, ginasunod man sang Pinoy? Amo nang isa sa mga paraligban sa aton sino magkabumbo. Kung ang Pinoy yara sa pungsod Pilipinas, sila man yang number 1 violator sa mga pagsulundan, sa mga ordinansa.
Pero kung ang Pinoy yara sa iban sini nga pungsod, sila man iyang number 1 follower or abider. Nag-a-abide sa mga laws, regulations, policies. Ti imagine bala kung ang tanan sining Pinoy nga ari diri sa pungsod Pilipinas mangin law-abiding citizen. Kanami guro lang tawo, no? Kanami ang pamatyagan siguro, no? Sa aton sinimatag palamati. Tiyan mo sina, kabay pa kung tani nga may ara bala sa gyapon nga magapabilin nga disiplina sa aton sinitagsa kaugalingon, individual responsibility bala nga ginatawag. Nga nagakadapat sini iyang mangin responsable man kita sa aton sini nga mga aktwasyon kag mangin masinulundon sa kun anuman ang mga ordinansa pagsulundan, mga policy nga ginapatuman sa aton sini lokal nga gobyerno. 23 minutos nakaligad sa takna nga launa. May winner kita! 1, 2, narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga Zone 13 Calaparan, Arevalo. Zone 13 Calaparan, Arevalo. Ang iya sining proof of purchase R. Florete Coupon. Nagapangidaron 57 anyos. Congratulations! Winner naton! Fortunato 5 Jr. Fortunato 5 Jr. Ginlawang ikaw ni Bombo Cham. 23 minutos sa kaligad sa takna nga launa. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo. Nagahulat na diri sa imo sa istasyon sa Bombo Radio. 500 pesos cash plus 700 pesos kabalor sa gift pack na sulod sa Orocan sini iya nga balde. Sa liwat, Fortunato 5 Jr. Congratulations sa Zone 13 Calaparan, Arevalo. May proof of purchase nga R. Florete Coupon. Ang aton sini iya nga daily draw gintambungan sa aton FT representative si Ma'am Eunice K. N. Yasa para mapasigurado na wala sa ukos-pokos, wala sa daya, hindi baldog, hindi scam ang aton sini nga raffle draw. Speaking sang scam, speaking sang baldog, speaking sang hukos-pukos, bangod sa mga natipon sini nga mga impormasyon sang pila ka mga grupo sang riders natuhoy karon sa kontrobersyal nga One Ride 2023 raffle nga kung saniin may premyo nga Kawasaki Vulcan S650, Bristol Bobber, Yamaha X-Max kag napulo sini ka consolation prize winner nga magamaton sang isa ka Honda Click 125. Gin palabot na nila sa talatapan sang Bureau of Internal Revenue. No? Ining isa ka grupo iya sang mga rider, motorcycle enthusiasts sa aton sinimatag palamati. Kag nagapangabay ng imbisigaran sang BIR ang ginpatigayon nga raffle sang creative smart ideas nga among organizer sang One Ride 2023. I-check naton bala later on sa aton sinipray nga pagpangalagad. Balikan tani ang interview sang Bombo Radio Iloilo sa kay Mr. Marvin Unabia, isa man sa mga rider nga nagsulat, nagpangabay, naghingyo, nag-request sa Bureau of Internal Revenue na imbestigaran ining makaduluda nga raffle draw, raffle promo sang CSI. Balikan nato ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumora. Ang selebrasyon sang Paskwa, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton
aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ining nga weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Kaupurang Technocrats Band sa Concert at the Plaza, exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9, Saturday. Sa tion sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan nga mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among nga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Pasko. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Pasko ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Pasko nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon
Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo, sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. Ginawiyatan nato ng isa sa mga ka letter no nga naga-request sa Bureau of Internal Revenue nga imbisigaran ining ginaputos karon sang kontrobersiya nga paraffol sang Creative Smart Ideas sa sining One Ride 2023. Sa aton sinikironiya nga mga kabombo. Ining sulat ang undersigned sila Adria mo si Mr. Or complainant si Mr. Marvin Unabia, nagarepresentar sa riding community. Ang sulat pitsahan Disyembre 5, 2023 kag ginapatuoy ini kay Regional Director Joseph M. Katapia sang Bureau of Internal Revenue. Dear Regional Director Katapia, we humbly seek your help regarding a certain raffle draw held last November 26 organized by Smart or Creative Smart Ideas Incorporated. Ginpang plastar diri ang TIN number kag ang BIR permit number. Attached herewith is a copy of a poster along with the prices and amount as well as the ticket at their ATP. During the raffle, we motorcycle riding community were concerned about the way they conducted the raffle. First, there were no prizes present. Second, there were no third-party representatives or LGU on stage to verify or authenticate the raffle winners. All personnel on stage was an employee or relative of CSI. Also concerning a raffle winner seemed to be fictitious people absent of social media accounts. Kag na-mention man diri nga nabatian nila sa programa sang Bombo Radio sa Bombo Anay sa udto. Those names were non-existent in the respective addresses as confirmed by some barangay officials. This has led us to believe that such raffle was a farce just to raise money as income for some scrupulous personality from Creative Smart Ideas Incorporated. This is our complaint that the raffle draw was fraudulent, and we would like to seek your office assistance in determining the veracity of their claim that they indeed made a raffle and they both said prices. They have used our community to raise such funds with the promise that they will donate some of the funds to DSWD and DepEd. Such behavior nowadays is unacceptable
and should be stopped. We are also filing criminal complaints on the said personalities involved. We hope for your favorable action on the matter. Sa silingan naton, ang complainant amo si Mr. Marvin Unabia. No? Sa aton sinimatag palamati, takita ko sa inyo ang sample sang ticket. No? Sample sang ticket. Ang yani nga stub. Okay, may kilala ako nga baligyan kag sinya, sir, hindi ko pa to malipatan ngani kung paano kami ginbaligyan sang ticket. Siling ko paano? Ti suno sa kilala ko, sinya nagtanyag sila una sang ticket kay ang proceeds kuno sang ticket para sa youth, para sa mga kabataan. Harap na gani ang in partnership kami with DSWD. Sa aton sini mga kabombo. Ang tubang pagin nga side na Bombo Chris, pakita ta. Sang sining raffle stub. Stub na lang nibilin kaya ang mayara sang corresponding number kag pangalan or details sang nag-avail sining ticket or raffle ticket, inahulog na to stambulo groy. Araw sa aton sining mga kabombo. Ang nakabutang sinadira National Children's Month. Perte, no? Hindi lang nigari kay Guinness Book of World Record, pati National Children's Month ni dala nila One Ride 2023, A Ride for the Future. Perte. 25 to 26 November 2023 prizes. First prize, Kawasaki Vulcan S650. Second prize, Bristol Bobber 650. Third prize, Yamaha X-Max 400. Consolation prizes, 10 Yamaha Mio 125. Tibisan ka ni sa ticket nila. May ara sang tawag siya ni, may ara sang discrepancy kay Honda Click tong pinanghatag nila pero Yamaha Mio 125 diri ang inbutang sini nila. Ay sus bariya ka gusip. Ara dira ang BIR authority number. Ti sino man bindi magpating wala tupa ini kay ara man ang tanan nga kinanglanon. I-check naton bala ang interview sa Bombo News team sa kay Mr. Marvin Unabia. Nagsabit ako request for investigation to kay Regional Director. Kay amo na sa team ni BIR to na kung kuan para maimbestigahan nila kinahanglan mag-lodge ta complaint. Okay. So pa-receive na nato ang complaint letter naton kay Regional Director. So for follow up na lang to. At the same time, ang criminal aspect sa ilagi ubra sa NBI man naton isumbong. So we're planning tapa ang ipasaka naton. BIR, ano ang subject sa complaint? Request for investigation sa irregularity sa ginobra nila during the raffle na may investigahan ni BIR. Pag ma-raise mga fictitious names nila. Amo ng subject? Oo, amo ng subject. Okay. Saan ko sila ma-start investigation, sir? I-follow up ko lang to. Okay. Pero at the same time, ang muna gani sa Monday, mapasaka din kami criminal complaint. Pila pilog ng mga riders pakadto sa NBI? Di, manggid tanan. So we're looking at 30 to 40 siguro nga riders kung kadto to. Sa imo, pila na bakal mga ticket, sir? Isa lang. Isa lang. Pero under sa imo, may mga upod ka mga riders? Oo. Mga pila sila, sir? Ang mga 3C kami, pero may mga 5 o 4 ang gusto mo magreklamo. Ang public working day ang NBI sa mga gaobra man. Okay. So ang mga willing lang din nga maka-upod ang gina-invite natin. Kat mas NBI kung damo mas mayo So ang iban man siguro makita ka pre nga ara na
kadto man sila sa NBA kag file sa mga kuan additional. Ay, sige sir, mo man na kayo nag-try kami tuligan sa biyahe ati hambal nila dapat may formal complaint at least nakapalabot sa kabog ito. Nagkanto na ko kay unang ikantoan ko DTI. Kay usually yung under sambal si DTI hindi na amon. Okay. So kanto kay BIR, may na lang ang legal team ni BIR, may man mag-advise. Ay, ho. So bali bali may investigate pa na BIR. Yes. Dari wamit si Mr. Marvin na Unabia sa aton sinikaron niya mga kabombo. May nasiplatan pagin ko pa nga prices may bombo Chris Leog ko. Na, ang sadalo mula sa consolation kay sa aton sini nga pag-discuss sumalin pa sa nagligad sini iyang mga inadlaw. Ang consolation price nakabutang gidaraya 10 Honda Click 125. Sa aton sini mga kabombo. Araw. Na. Sakto? Honda Click, no? Honda Click 125. Price 80,900. Pero ang ticket nila balikan tabla. At may tsura sa mga kabataan. Ang isa ang may tsura sa mga kabataan mo, Bukris. Hindi na mo, ang isa. I-zoom in. Kay ang consolation price nila sa ticket, nakabutang dira, 10 Yamaha Mio 125. Tiyanugin man bala? Honda Click kung Yamaha Mio. Pero why na nagamater nga man? Kay iti, bisan siguro gasolinador o kung bisan guma sa mga ginapang wakal sini nga motor, hasta subong, why kita makakita? Paano abi pabalon ang mga winner? Suno diri sa ticket sa likod nga bahin mo Chris, no? Ara dira nakabutang sa reminders nila. Part of the proceeds will be donated to the DepEd Region 4. Ano ka special ang DepEd Region 4 nga ti sila tuya sa ilatoya kay diri man sa Region 6 ginhiwat, diba? Tickets without signatures will be forfeited. Tickets are non-refundable. Winners will be notified via mail or phone. Paano nimo ma-notify ang winner sa aton sila makabombo kay last time nga gin-check sa Bombo News Team, why gani ini sila nag-elect sister? Kag ang tawag sigari ang permit sang CSI nga magtipon sang donation sa DSWD nag-expire na kagapon sining adlaw. Disyembre 7. So, pamangkot, paano ni kay si Mr. Ritaso, nagpasalig to nga ihatag kay Juan ang kay Juan, kag ihatag ang kay Pedro. Tiano ng latest, hindi naman inamasabat kay tawgantang number ni Mr. Ritaso, hindi naman makontak. Hindi ba? Pila ka mga grupo sang riders diri karon ang yaraman sa hot seat kag ini silang ginabalikan sang mga kopdanan man sininila nga mga riders. Kay nagbulig sila. Nagbulig sila sa pag-disseminate sining information. Pero in good faith, kag wala man sila iya kalabot-labot sa sining paraffle draw sang Creative Smart Ideas Incorporated. Ara di raw, ila sini nga si CEO, grabing brangisayaw. Siyo na, si Mr. Michael Jack Figueroa, Chief Executive Officer. Sa aton sini makabombo.
Ti si Mr. Ritaso, yan ni Michael Jack Figueroane, taw-taos duldol di si Lilo. Kag may mga information man kita nga nagrereklamo sini Banwao galing kiti do nagatipon man sila karon kag ginapinsaran pa nila ang pag-file man sang nagakigo sini legal action bangod sa pang-ipit sa mga opisyal sa Creative Smart Ideas in terms sa baligya sining ticket sa aton sining mga kabumbo. Oh. So para nga mas klaro siguro ang grupo ni Mr. Marvin Unabia representing the riding community nag-file sang nagakigo man siniya nga legal move. Nagpangabay sing investigasyon sa BIR kag ini silang nagdangupan sa National Bureau of Investigation. Oh? Kay ti pizza 26 pa to hasta subong iya why kita iya makabaton sang impormasyon nga na-claim na sang winner sang Kawasaki Vulcan S650 ang iya sinigadagan ang Bristol Bobber, ang Yamaha X-Max, or even ang consolation prize nga Honda Click 125 pero sa ticket Yamaha Mio 125. Oh. So dako pagini nga rin malaso karon Mr. Ritaso ning sistema sang sitwasyon sang ticket mo. Oh, ay may hawid ring bumburadyo. Consolation prize 10 Yamaha Mio i125. Tapos sa isa nyo to yung ka-poster, Honda Click 125. Di ba, basi isabton mo ko bumbutsan, pariyo mo lang na. Pariyo mo lang na nga 125. Sos Maria kang po. Oh? Tapos to, may informasyon man kita nga nabaton nga ti. Sobra ko ng tickets ang sa natipon nila nga kwarta sa sales sang ticket. Oh. Ti ang sabat ko dira iya bumbuduni kay Mr. Ritaso, bla mo kung ano. Katulad man to sang sabat ya bala nga ti natapos pagkatapos siya sang raffle way na kami di alabot. Oh. Ti kon kulang man niya ang sales ikumparar nimo sa ticket nga gindraw sa inyo bugos nga raffle at iway naman kami di alabot. Ang importante kay may gin plastar kamo dira nga premyo, may mga nagdalaog, sa diin na to sila. Sa diin na ang premyo. Oh. Grabe, no? DSWD, kag DepEd, ang kantuan, ang parts ng proceeds sining kontrobersyal nga One Ride 2023. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. Oh, do damo gini si Plaligban kag sa labton si Mr. Ritaso. Oh. Sige, sir. Paki-explain ba nga do why ga plariyo ang inyong sini consolation prize sa ticket Yamaha 125 tapos inyong poster Honda Click 125. Anong imamla ang premyo? Kung hindi nyo na ma-provide, di mo anyo lang saksako Bujawi. Damo man naguro sa damo man naguro sa Lucina Bujawi. 5 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Standby anay. Tinguan kami labot si Bumbusol. Okay, kamusta ang tato ang kamusta ang tato ang 15th annual Jamboree, National Jamboree. Kay ang mahosin na diri Banwa, amo iya ang syudad sang Pasig. Sa aton sinikaroon niya mga kabumbo. Kag i-check ta na lang ang balita pag ini Bumbusol. May kantanan sa sining ex-convict nga balik prisuan matapos makuhaan sang masobra 4 ka milyon nga balor sang Cebu. Sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Grabe subong ang ang mga makumpiskar nga Cebu. Why niya sila nga tag-isa ka sachet, tag 300, 500 milyon subong yang milyon siniyang transaksyonan ay sa bagay. Subong nga kay niton man niya banwa sang
sitwasyon sa illegal nga droga, grabe pang panglataas ang aton sini kapulisan, di magsagad kanimo karon niya ka transaksyon sa nga witi-witi malang iya nga balor sa nga illegal drugs kundi paymuyong ka na lang sa banga, paukoy ka na lang sa banga, no? Transaksyonan ay mga one time, big time lang. Di mo ba na siguro nga milyon ang masami nga recover sa aton sini kapulisan sa mga buy-bust operation. Check ta si Bombo Sol Binya sa iya sining follow-up report. Bombo Sol, sa report, discamin. Bombotangin padayaw diri ni Mayor Stephen Palmares ang kahandaan nila o konpreparasyon nila sa palaabuton iya nga 18th National Jamboree nga sa palaabuton nga December 11, 18 tugtog 18 ang paghahiwato na ini kag sunod sa iya diri ang isa sa mga ginalain sa among jamboree sa mga nagliliga diya diri nga giniwas nga jamboree diri sa akong Pilipinas amo ang tiang kakampante bala sa supply sang tubig diri kag at the same time ang uman ang ginapasigurado nga wala sang brown out nga matabo sa hiliwaton diri Bombotsang kag may allotment kali ang ginalat diri nga budget sa hiwaton nga National Jamboree ang yara naglabot sa 30 million pesos na tihalin ini sa national government kag diri pa lang iya Western Visayas mayara na sang 22,000 nga scout participants ang magatambong sa natumod nga hiliwaton kag in regards naman diri iya may accommodation kay aside sa mga scouts diri may mga parents na matambong amo man ang mga lain diri nga visitors kag at the same time ang mga VIPs nga posible magakadto diri sa may Pasi Bombo para magtambong sa National Jamboree at iban diri nga mga balay ang ginaparentahan and ang mga VIPs supposedly diri sila iya i-situate sa may syudad sang Iloilo para i-accommodate kag isa pa diri sa mga dalayawon man nga lihok kag parte sang preparasyon sang Pasig City amo ining 120% kasi ginapasigurado ni Mayor Stephen Palmares nga ang security forces bala nga mayara diri kag secure sang seguridad sa palibot diri Bombotsang na naglabot sa ang numero diri ginbulubanta 5,000 kag ang in regards naman iya sa posible ang mga diri Bombotsang ang sa mga tricycle diblaw ang para mag-iwas diri sang overpricing kag at the same time confusion man sa mga scouts diri mayara ini sila sang hatag ng mga uniforme sa mga tricycle driver at the same time ginhatagan man sa mga numero diri or ginapangbutangan sa mga numero ang tricycle nga may prangkisa kag isa sa mga ginabulubantayan man na magatambong sa National Jamboree diri Bombotsang amo ining mga Korean scouts nga halin sa Korea kag at the same time ang pinaka-up diri sang founder sang ang scouts man diri Bombotsang kag amo na ang malawig gid preparasyon kag ati mahambal nga dako gid ang mahambal ang gintignan nila sa palaabuton nga National Jamboree sa kadugang balang pahayagan danay pamatian si Mayor Stephen Palmares. Walo kasabkam. Walo tayo kasabkam na nagarepresentar walo na nagalain-lain na rehiyon sa Pilog ng Pilipinas. So kada subcamp ay ginatawag kita, gibutangan natin ka ginatawag na subcamp headquarters. So ako as camp chief, indisignar ko yung ato ng mga city officials, si Vice Mayor, kagtanan ng City Councilors to serve as subcamp chief. Kanang-kanang na subcamp, kompleto kita ka reaction team. May dan kita sa kuryente, may dan kita sa tubig, may dan kita sa emergency response, may dan kita sa peace and order. So yung round lang on my concern isa ka subcamp, maadto lang sa subcamp headquarters located at the footstep of the camp where they are situated. So may nakastandby kita, halimbawa, to be specific, nagka-problema yung tubod na tubig sa isang kasihan, automatic may reaction team kita naging deploy. Medyo hindi matino yung siya, naging butang kita dayan, ngayaan ang obra, padino lang kasihan for the remaining days of the National Jamboree. So that is why everything is in place. Basura,
Kompleto kita sa atong waste management program. We have installed separate burutangan ka mga basura. And I am trying to implement segregation at source para ma-training natin ng mga kabataan na mag-intra dito sa National Jamboree to practice the proper waste management. So I am confident that everything will be in place. Reaction teams will be there. As I said, we have 3,000 volunteers that will be in the Pintados Tipasi camp from day zero until the day that the campers will break up. They will be there 24 hours. Kabahin sang kakayag diri ni Mayor Stephen Palmares, Bombo Sangka, tidungog din sa syudad diri sang Pasig. Iya kay tiginahiugat ang National Jamboree every 4 years lang gid sa man kagati magahiwat sa next naman diri iya nga maga-host no by 2035 pa ang Western Visayas kag hindi pa matuli diri kun ano ang syudad man diri sa Western Visayas ang ma-host Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Maricinian para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Sol Labinya. So all set na ang Pasig City Local Government Unit sa pag-host man sang 15th National Jamboree. Sa aton sini mga kabombo, titanan sini nga mga logistics plastado naman kag kung may pananglitan na mga kakulangan pa nagpromisa man ang alkalde sang syudad sa Pasig nga titingwaan nila ini nga matagan man sa nagakigo sini iya nga pagtamod. But in terms sang mga necesidad bla katulad sang tubig kag kuryente, plastar ni Mayor Stephen Palmares ang assurance sa mga delegado nga bastante ini banwa. Ang iban sini mabalita kag impormasyon inita na matatapan sa aton sini nga pagpangalagad tugyanta sa iban sini News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismomot Shama Blanco vergabilin sa imo sang manenay nga hapon may God bless us all para sa the number 1 most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM. Ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ininga weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos ng musical extravaganza. Kaupurang Techno Crash Band sa Concert at the Plaza exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9 Saturday. Sa tion sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang igaparafol sa tanan ng mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo,
imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among nga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plus, wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yan ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini, subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Friday! It's the 8th of December 2023, the Feast of Immaculate Conception. This is Tita Regine. Ginabi-abi ko gid kamo tanan. Welcome sa kahapon lamang program, and we're really getting nearer to Christmas Day. Check ta ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 17 days to go before Christmas, mga kabombo, nagahilapit na gid ang Pasko. And diri sa KLP, getting exciting ang aton nga mga istorya nga gina-share diri sa inyo, kag I'm sure mas magiging exciting pa gid kung ang inyo na dira nga gina pakatago-tago nga mga istorya ang pagwaon nyo na kag i-share na gani. Please do it now before the year ends. Share na kamo sa inyong istorya diri sa KLP. I-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Today is December 8, beautiful Friday 2023, the most liked ko nga date sa kalendaryo. Anyway, again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. I want to welcome you all with a song from Cookie Zamora with Ikaw Na Kaya. Mayong hapon. Hindi natin
Iwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Hindi magagawa kung tunay ang tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di Ikaw na kaya by Cookie Zamora. Good afternoon once again, 19 minutes after 2 o'clock. Good afternoon, Gid, especially sa kay Nanay Rosa. Sangharo, Nay, I hope you got the instructions regarding sa pag-interview ko sa imo buwas, diri sa Bombo. Ang habal ko kahapon, kung pwede ka katawag or ka-text sa number, pero daw wala ka man nakatawag or naka-text. Anyway, i-double check ko. Basi ako man ang wala nakahibalo nga nagtawag kagali or kung nag-text sila ikaw kahapon. But anyway, tomorrow sa imo nga pagkadto diri, you have to be here please before 2 p.m. and at the same time sa pagkadto mo ko diri, dapat nakapa-Xerox ka na 2 copies ang imo nga ID. Amo lang man na. Sige, Nanay Rosa, see you tomorrow. Samtang mga kabombo, mag-uumpisa na kita basa sa mga exciting, mga makalilingaw nga mga istorya diri sa KLP. Unahon ta diri ang sulat ni Mrs. J. Sangkalinog. Dear Tita Regine. Again, Tita Regine, so bale, ini ang kasugpon or ang umpisa sang akon nga kasaysayan. Bali, ang subong nga igasaysay ko ang parte sa akon mama and tatay. Bali, tita, ang akon mama kag tatay,
Ginkasal sa November 29, 2000. Kag sila may bata nga 5 kabilog, bali 2 ka girls and 3 boys. Ang subang lalaki, 22 years old, bali, ikatatlo ako sa amon nga mag-ululutod. Sugudan ko sang bata pa ako, bali pigado man kami, pero nagahimakas. Right? Tapos gapanggarab kami, alas 4 pa lang sa aga. Nagabugtaw na para magbantay galabon nga paray. Bale, si mama, ako, magulang ko nga bayi, kag laki, nagapanggarab. Hamakon mo ya, nga ang tagduha kakahon nga humay, kami lang gagarab. Tag 30 kasako, ya amon uyas. Ti, tag-anom kasako ang amon nga parte, galabon namon ina mga 4 days. Halin sa aga, hasta magabi. Halos alas 7 na kami sa gabi makapuli. Kaya ti, panawon pa namon, hasta makaabot sa balay. Okay man tita, kaya nagabuliganay kami. Kaso, si tatay, nag-start sa barkada. Amo to umpisa, sang inom-inom. Ti, amo to nga nagapang sakit na siya kay mama, kag nagamaoy, kag pati kami, nasakit yan na. Wala sang adlaw, nga wala sila nagabais. Ginakugaya si mama, kag ginasakit mga utod ko. So sa agyanta nga, gabi, nagalumpat kami sa balay para magtulog sa talon. Dara kami kahabol kag ulunan para makalikaw kay tatay. Kay pagkaaga, mapaeskwelahan pa kami. Kung sa hapon naman, mga alas 4 pa lang sa hapon, nagadigamo na si mama para pag-abot namon, makaon, kag magtulog, para pag-abot ni papa nga hubog, tulog na kami. Kay baw, Tita Regine, masininggitanay naman na sila. Kay si tatay, napanglampos niya ang mga pintuan. Ti, makibot naman kami. Until nga, nagabot sa point, nga pati ang magulang ko nga lalaki, ay nasalaan nga lalaki ni mama, kay hubog si tatay. Hindi na nami. So, gintayaan niya sang garab sa liog, kag maghambal nga, lalaki mo dya? Tibalan mo ta, si tatay, praning, kag nagaselos kay mama. Umpisa sa nagbarkada siya, kag mag-inom. Sa umpisa sinata, si mama, nagahalin-halin sa amon balay, kay nagaasikaso na sa amon. Kung magalin man siya, nagaobra sa kampo, or nagapanggarab. Baw, ginpabarangay gid si tatay sang magulang ko, kay gulgulo niya ang liog sang garab. So until such time, nga nag-decide si mama, nga bulagan na lang si tatay, kay sobra na, tama na. Bumitaw na si mama. Kanta nyo, ayoko bumitaw. So bali na sobrahan na gid kasakit si mama. So natampa, nakuga, kaginasinggitan niya for almost 18 years. Nga pag-antos, pero bisan pa paano, wala gin pa preso, kay para may ara man kami nga tatay. Sa 2017, nagbulagay si tatay kag mama. Kalain man tani pa mensaron, kay broken family kamo. Nagainggit ka man tani sa iba nga family nga kumpleto sila, kag iririmaw magpa-picture kung family day. Kaso, okay na lang na. Kaysa makita mo permi nga ginasakit si mama ni tatay. Permi. Hindi man namon mabaton kung tani. Kaso, tianhon mo, kay amo na ina ang kamatuuran kag sitwasyon. Bisan bulaganay na si tatay kay mama. Kag mama, nagapuyo man gyapon sila sa isa ka balay. Pero separate na ang ila kwarto. Para sa amo na lang, nga para may tawgon nga pamilya. Tapos nagabot ang time, nga sobra kahubog si tatay. Baw, natapakan sang elf, kaging kaladkad, kaysa sobrang kahubog, natulugan, kaging tampukan sang dahon, kag mga saraha sang tubo. Te, amugid na, nga nalupog siya. Ay, si mama man gyapon ang nagagastos tita, almost 4 months ta na sa hospital. Ti,
Naglainay pa kami kabuot sang utod ko. Kay sino mabantay sa amon utod nga 7 months old. Honor rolls pa kami ta. Pero bisan mabudlay bantay. Sige lang, bantay libayon ko, hospital, balay. Ti, mayo man, mga buot man, mga teachers. Gina-consider lang mga absences namon. Si mama, hala pangutang. Maayo lang, wala na bughat. Kay ti, 7 months pa lang nagbata. Tapos si mama naluoy gid ako. Kay magpuli sa balay, tuyo. Daw lutang. Kay halin siya sa hospital. Tapos managap pa ka kwarta para sa hospital bills. Kag para sa amon balon sa school. Kag foods. Kung kisa naghahambal man ako nga, mama, hindi ka mag-drugs ha? Bisan pigado lang kita, hindi ka gid mag-drugs. Pangamuyo lang. Bakayanan, tani ah. Hambal ni mama, GA ka. La ako yaga drugs ah. Kutoy ako ya. Kag problemado. So fast forward, tita. Nag-COVID, tita Reg. Baw timing gid. Kagin pull out na kami sa hospital. Baw mga tao, nagapalagyo. Hindi man kami positive. Kung gabi na lang kami nagapanag-og tubig para di makita kag hindi makasalamuha sa tao. Sa nagaganhagan ang epekto sa COVID-19, kami nga tatlo ni mama kag ang bugto ko nga bayi, nagapanggarab na kami sa talamnan, nagapangkampo, nagapangluak mais, nagapanghilamon sa tubuhan para makasustener sa pang-adlaw-adlaw nga galastuson. Sa sobra kapigado sang kabuhi, my mom decided to work abroad sa Dammam, Saudi Arabia. Baho tita, abi mo, ang amo ni mama mapintas, kag ang mga foods nga expired, kag salin lang ang ginapakaon. Baho si mama, nagbakal pa ka iya rice cooker. Kaila sila napakaon sang ila amo. Ang ginabiling na food sa ref, kung hindi bilin sa mga kinanaan ka mga kaamo, ti expired or ginaamag na tinapay. Ti nagtawag si mama sa iya agency. Baw, ginahambalan pa si mama nga artihan. Ti almost 1 month man, nga halos wala kami communications kay mama. Gintaos ang amo niya, si mama, sa iya kakilala. Ti mayo man, kay medyo okay ang iya nga bag-o nga amo. May bonus pa si mama. Subong si mama ara pa sa Saudi Arabia, kaya ang iya kontrata 2 years. Ti, next year pa siya mapuli. Balihasta na lang din ang akong pagsaysay sa kasaysayan ni mama. Salamat gid tita Regine sa pagbasa sa akong story ligad. Pa-brown out pa ya abi tita. Ti sa FB live na lang kami naglantaw Salamat gid. Sa saliwat si Mrs. J. sang Kalinog. Hi, Mrs. J. Sorry gid ha. Tani Monday, December 4.